Hi guys! For today's video, maglilinis tayo ng kuko. Kung bago ba kayo sa channel ko, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong video. Ito, Na, yan mura ang mo kunig kuko. mga luya nang yapon. Pinanggap ko sa akong customer guys kay tagaan po og snacks. O, diba? Ang ganda-ganda. Baby, don't go. Baby, please stay. Lami jud pun guys, o maindo-indo na tong kuko kay hayahay. Lami sa paminaw ba? Murag ako lami. Charot. Kuskus dito anig taman guys kay para makapalit ng bugas. Pasalamat ko sa Ginoo guys nga gitagaan po ko niya talent ngayon ani. May na po malibre na po kasi mong panginahanglanon. Dami ng mga shampoo, sabon, di ba? Huwag na ka magsalig sa imong sweldo. At least na kay ginagmay nga kuan income, sideline. Day off kasi na ako guys. Sunday, busy jud ko ana. Pangitawon jud ko nila. Nasay mag-iilog na lagi sila ana. Okay sa imong una, mag-iaway na. Kaya naging nanad na lagi hinlo nga sa naiuban nga sakit bitaw siya kuan kanang nay sakit siya sa patusan ba kinahanglan tanggalon ng mga ingron.